Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Pancit Canton Chicken Barbecue. Baked scallop. Yes, at meron tayong ano dito? Lumpiang Shanghai. Lumpiang Shanghai at lumpiang sariwa mga kapudibis. At meron tayong malamig na Coca-Cola. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Makantam kay Kapampangan. At syempre, bago po kami kumain, gusto po namin batiin ng happy birthday sila. Leo Nueva sa June 12. Happy Pinapabati ka po ng girlfriend mo na si Miss Lynn Pahala at si Happy Ma'am birthday. Sophia Brown from Canada sa June 16 naman pong birthday niya. At syempre si Sir Roberta Gungon. Ayan, pinapabati ka po ni Ma'am Jerica Manlapig. Sabi po niya, magmukbang daw tayo ng pagkain pang birthday. Kaya Yan, ito na po. eto na po Happy siya. birthday po sa inyong lahat. Siyempre sa lahat na nagba-birthday, ito na yung handa namin. Para sa inyo. Para sa inyo lahat to yung pagkain natin ngayon. Yes. Mga kapudibis, una subo na tayo. Siyempre, Ay, oo. chicken. Tapos sausaw sa toyo mansi. Mga kapudibis, ang unang subo ay para sa inyo. Para sa inyong po lahat mga nagbe-birthday ngayon, kain tayo. Lagyan natin Masarap, madaming kalamansi na ba? Kuha na lang. At meron din po tayo ng garlic mayo. Sarap. Sarap-sarap. Sarap-sarap ng pansit. Kamayin ko na, no? Kami lang naman dalawa. Kami lang naman dalang kakain. Gusto ko kasi ulam sa kanin. Ang pansit. Yan, kamay. Oo. Sarap. Ay. Bakit ano to? Baked scallops. Daming cheese. Kain tayo. Sarap.
Ayaw mo na rice? Kailangan to. Pangkuha kita. Ano? Pansit. Ito ako. Teo. Hmm? Lapit ko na lang. Pa. Babas niyan ako. Nakakamay ako. Ito lang. Masanay na kayo? Yan yung talaga si BBM. Kamay-kamay. Nahihirapan siya pag nakakutsara. Sarap. Ito, titikman natin to. Lumpia sariwa. Ito yung sa Ate Albi. Thank you. Ito yung akin. Ngayon. Yung laman niya sa loob, ubod. Ubod na. Sarap. Kamay ko na lang. Kaya natanggal. Aim. Tap. Ano na to? Ang dami. At si Nang Baby, happy birthday. No? Nasa Evan. Si Ma, Si nanay, baby yan. happy birthday po. Nasa heaven na siya. Gabayan mo si tatay. Si tatay, Bong. Minaydi ka niya. Gabayan mo kami. Mm-mm. Mabait yan. Siya yung nanay ko dito. Siya nag-aalaga sa akin dito. Mm-mm. Di ka kumakain ng scallops? Tikman mo to. Alam mo, mahal sa labas yan. Kahit mahal yan, di naman ako mahal.
Mahal daw yung cheese. Yung cheese yung mahal. Tanggalin natin to, pangit. Dami, ah. Kasi madami nagbe-birthday, kaya madami salamat tayong po. handa. Mm-mm. Sarap. Grabe, busog na busog ako. Ay, naka foodies, may natira po kami lumpiang sariwa, 2 Shanghai at baked scallop. Mamaya po kakainin po namin, nabusog po kami ng sobra. At saka sa susunod na lang po tayo mag-shoutout kasi masyado nang mahaba yung video natin. Thank you so much po at happy birthday po sa inyong lahat ngayong June na to at sa May 20 na yan mga nagbe-birthday. Shoutout po sa inyo, happy birthday po sa inyong lahat. We love you all. Yes, mga kapudibis. Meron po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalen, Cook Like Crazy, Yael Pochi. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Siyempre, pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie. Yes, mga kapudibis. Kaya kung gusto nyo ng aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.